What's up? Pupunta tayo ngayon sa site. Mag-site visit tayo with Engineer Wanju. Okay? This will be our first vlog of the year 2021. So, ayun. Let's go. So ito, kung saan yung criteria kasi ng at 100, di ba may at 100 tapos at 150. Ngayon, yung confined ties at yung joint ties, ito yung criteria niyan. Yung Y. So kung saan yung at 100, ito yung Y. Y1 after ng FTB saka yung floor level sa baba niya. Kung mapapansin nyo, at 100 pa lahat eh. Lahat. Floor tie. Ngayon, yung H/6, yung height ng floor to floor, anong floor to floor height niya? 3 meters. 3 meters. 3 meters divided by 6, mga 500. 500. Or 450. Or yung maximum column dimension, 400. Apo. So kung anong mas malaki doon sa tatlong yun yung value nito. So ibig sabihin, H/6 ang pinakamalaki yung 500, di ba? So ibig sabihin 5 dito after. Ngayon, yung sa beam sa column joint, kung saan yung FTB natin lang dito. Ito. Yung joint niyan, kung saan yung intersection ng beam and column, at 100 din yun. So, yun yung criteria natin sa column. Sa column kaya i-adjust na lang namin. So, floor level, 5. Tapos, sa joint, 400 yung beam depth natin, di ba? So, 4 doon sa joint. So, sa ilalim ng joint, 5 ulit na at 100. Tapos yung iba, 150 na. Pero depende, kapag may splice ka naman, may dugtungan 100 pa rin. 100 pa rin. Oo, kuha. Ano ba yung kunado? 1 meter by splicing? 60 lang. Nandito sa sa construction notes. Ano nga ba? Ito, yan may splice naman column. So, 3,000 PSI ba siya? So, 420 times 1.3 yan. Times 1.3 kasi dito sa drawing sa column. Ito, may times 1.3 ng splice eh. So, 420 times 1.3, yun yung haba ng splice natin. Tignan natin. Yung gitna lang, yung 4. Parang sa outer, yun ang mahaba. Parang hindi para rest ng dugtong. Pwede naman na pero kunwari ito yung column, di ba? Column. Apo. 8 siya eh. 8. So, kung magdudugtong, etong nakahatch yan yung tutuloy sa taas. Kunwari ito, alternate. Ay, alternate natin. Alternate. Wag isang face, wag isang gano'n. Magdugtong ka dito. Kunwari, magdudugtong ka dyan. Isa doon. Ito may X. Yan yung i-splice mo na rebar. Ganun lang. Tapos yung sa susunod sa taas, ito naman yung may splice. Yan naman yung dudugtungan.
Oo, yung nandito. Yung... Asa na yun? alternate na lang natin yung dugtong. Oo, kasi hindi pwedeng 100% eh. Ito yung dugtong na isa. Kung saan yung nawala doon, Oo, yan ang ganun lang dugtong nila. naman. Pero yung splice location, kung saan ka mag-i-splice sa height, bawal doon sa ano, kung saan yung at 100. Ito, bawal ka mag-splice dito, sir, ha? Ito, bawal ka mag-splice dyan. Oo, siyempre, oo. Eh, itong part lang na to, pwede ka mag-splice kung saan mo idugtong yung 640 or yung ano. So, yun lang naman. So, kailangan ma-determine yung height talaga nung floor to floor kung saan ka maglagay ng splice. Okay na. Ako na, Kuya Bravo. Ano masasabi mo sa Kapag ka before mag-start yung construction, maganda ma-orient muna yung foreman, yung mga gagawa ng steel rebar cutting list para pag actual ma-anticipate na nila yung mga gagawin. Kasi ang tendency kapag hindi mo sila na-advise ahead of time, magre-rework sila sa gagawin nila eh. So, uulit ng trabaho, may correction, ganun. So, why not agapan mo? Bago sila gumawa, sabihin mo na yung mga gusto mong gagawin nila para sa site. Para smooth ka pa rin, para at least wala ka ng worry later on. Pag nag-site visit ka, magkape-kape ka na lang. Yan lang. So, yun. Okay. So, okay na tayo, Kuya Bravo, ha? Okay. Patungin mo na lang yung maliit.